Ano ang pakiramdam na kayo naging biktima ngayong gabi? Masyado niyong pinahihirapan ng mga taong walang kalaban-laban. Alam kong kailangan niyong kumain. Pero sana'y iniisip ninyo na may mga pamilya din niyang binibiktima ninyo. Kung nais niyong kumain ng mga tao, bakit hindi ninyo katayin yung mga salot ding nagbibigay ng panganib sa baryong malapit lang sa inyo? Pangaral ni Gonzalo. Habang nagsasalita noon si Gonzalo, patuloy siya sa pag-ikot sa pinagtitipunan ng mga ito upang pagmasdan ang mga kalunos-lunos nilang katayuan. Ang nadakip noon ni Gonzalo ay halos hindi na makatayo dahil sa malubhang sugat nitong natamo. Hindi rin makatitig ang mga ito sa pagmumukha ni Gonzalo o kahit sa sinong kasama nila Pio Carpio. Napakadilim na noon sa paligid at halos wala na talagang maaaninag sa kakahuyan dahil sa labis na kadiliman. Dahil na din sa sobrang dilim sa paligid, pinili na ng grupo nila Pio Carpio ang magsiga ng sulo upang kahit papaano'y merong liwanag na gagabay sa kanilang paglalakad pabalik sa Calais. Tio Carpio, ano ho ang gagawin natin sa angkang ito? Tanong ni Gonzalo. Mas mainam na tanungin natin ang mga kaanib natin sa lugar na ito kung ano ang nais nilang gawin natin sa angka na yan. Sila ang nakakaalam ng naaangkop na hatol para sa mga ito dahil sila lamang ang nakakaalam sa mga gawaing hindi kanais-nais nitong angkan. Hinag, ano ang desisyon mo sa mga nilalang na ito? Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng albularyong nagngangalang Hinag, lumapit ito sa kinaroroonan nila Pio Carpio upang formal itong mga usap. Ayon kay Hinag na wala nang ibang paraan siyang nakikita para sa angka na yon kung hindi ang lipulin ito dahil sa kanilang mga nagawang kasalanan. Marami na kasing inosenteng buhay ang nasawi dahil sa kanilang mga pinaggagawang hindi kanais-nais sa baryo ng Calais. Kahit pilitin man nilang bigyan ng pangalawang pagkakataong magbago ang mga ito, alam ni Hinag na babalik ito sa kanilang mga gawain sa oras na wala na doon ang pangkat ni Pio Carpio. Mas mabuting lipulin na lamang ang mga ito upang hindi na dumami at pamarisan. Nang marinig ni Pio Carpio ang sinabi ni Hinag, wala na siyang nagawa kung hindi ang ipataw ang angkop na parusa para sa angka ng mga aswang. Hindi na noon gumawa ng hakbang si Gonzalo, gawa ng alam niyang trabaho na yon nila Pio Carpio. Ang ginawa noon nila Pio Carpio ay ang pagtipon sa lahat ng aswang upang hatawin ng kanyang tungkod. Isa-isa itong nakapila sa kinaroroonan ni Pio Carpio habang nagsisiiyakan ang mga ito. Ang unang tinamaan ng tungkod ni Pio Carpio, bumagsak na lang sa lupa nang wala ng buhay. Nang masipat ito ng ibang aswang, nagpumilit itong tumakas para sa kani-kanilang mga buhay. Ang ibang naglakas loob na tumakas ay agarang napaslang ng kanilang ibang mga kasapi. Sa paglipas ng minuto, tuluyan nang naubos ni Pio Carpio ang mga aswang. Inilibing nila ito doon mismo sa kakahuyan kung saan nila ito nahuli. Matapos yan, pinili nilang bumalik na sa kanilang tinutuluyang bahay upang magpahinga. Habang sila ay naglalakad, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakakita si Gonzalo ng isang engkanto na bago sa kanyang paningin. Kulay berde ang pangangatawan nito at maihahalin tulad mo ito sa isang puno. Habang naglalakad noon sila Gonzalo, agad nitong nakuha ang kanyang atensyon
nang biglang lumitaw ito sa isang punong naroon sa kakahuyan. Dahil sa napatigil noon si Gonzalo, agaran din itong napansin ni Pio Carpio. Alam ni Gonzalong natunugan na ni Pio Carpio ang nilalang na kanyang nakita, kaya tinanong niya ito. Pio Carpio, ano hubang tawag sa nilalang na yan? Tanong ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili niyang huwag na munang kausapin si Gonzalo. Pinuntahan ni Pio Carpio ang kanyang mga kasama upang pagsabihan itong mauna sa kanilang tinutuluyang bahay, gawa ng meron silang pupuntahan ni Gonzalo. Nang marinig ito ng kanilang mga kasama, tumangulang naman ito at nagmadali ng umuwi. Papalalim na kasi ang gabi noong mismong oras na yon, kaya kailangan na nilang bilisan ang kanilang paglalakad pa uwi. Hindi naman sila nag-alala para sa kaligtasan nila Gonzalo at ni Pio Carpio, gawa ng alam nila ang kalibre ng mga ito. Sa pag-alis ng mga kaanib ni Pio Carpio, lumapit si Gonzalo sa kanyang tiyuhin upang muli itong tanungin. Mukhang napakaswerte ng gabi mo, iho. Ang nakita mong engkanto kanina ay isang nilalang na tagagabay ng kalikasan. Marahil ay nakita mo ang maskara nitong kasuotan, hindi ba? Wika ni Pio Carpio. Maskara ho, Tiyo? Paano hong naging maskara ang pagmumuka ng engkantong yon? Tanong ni Gonzalo. Ang maskarang yun, iho, ay kagaya ng mutya ng palakol na ipinakita ko sa iyo. Sabi ko sa iyo, ramdam kong nasa paligid lamang ang mutyang hinahanap natin. Halika na, hanapin na natin ang engkanto upang kausapin ito. Hindi magiging madali ang pagkuha sa maskarang yon, kaya maghanda ka. Matapos ang kanilang usapan, pinili nilang magmasid sa paligid. Halos matinding pakikiramdam ang ginawa noon nila Gonzalo, gawa ng biglang nawala ang engkantong yun sa kanilang paningin. Dahil sa alam ni Pio Carpiong gabay ito ng mga puno, maigi niyang tinititigan ang lahat ng mga nabubuhay na kahoy sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumitaw sa katawan ng isang puno ang engkantong kanilang hinahanap. Malayo man ito sa kinaroroonan nila Gonzalo, pero natanaw nila ito nang walang kahirap-hirap. Nang masipat ni Gonzalo at ni Pio Carpio ang engkantong yon, agaran nilang nilapitan ito upang hamunin ang duelo. Wala silang ibang paraan kung hindi ang hamunin ito upang makuha ang maskarang tinataglay ng engkanto. Sa paglapit nila Gonzalo sa punong kinaroroonan nito, bigla din naman itong nawala sa kanilang mga paningin. Alam ni Pio Carpiong masyadong madulas ang ganoong uri ng engkanto, gawa ng konektado ang buong katawan nito sa lahat ng punong nabubuhay sa mundo. Malakas ang engkantong yon dahil sa isa ito sa mga gabay ng kalikasan. Sa paglilibot nila Gonzalo sa kakahuyan, muli nilang nasipat ang engkantong kanilang hinahanap. Pero sa pagkakataong ito, hindi na ito nakalubog sa kahoy, bagkus ay nakatayo na ito malapit sa isang kahoy. Dahan-dahang naglakad si Gonzalo papalapit sa engkanto upang ito ay kausapin. Si Pio Carpio naman noong mga oras na yon, nagpapalipad na ng mga usal sa hangin upang magsilbing pahiwatig sa nilalang na kanilang kaharap na hindi sila banta sa buhay nito. Nang makalapit si Gonzalo sa nilalang na yon, biglang idinampi ng engkanto ang kanyang hintuturo sa noo ni Gonzalo. Meron itong sinasabi na halos hindi niya maintindihan dahil sa ibang lengguwahe ang gamit nito. Paglapit ni Pio Carpio sa nilalang na yon, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang biglang lumitaw ito sa harapan ni Pio Carpio.
Ganon din ang ginawa ng engkanto kay Pio Carpio na siyang labis na ikinagulat ni Gonzalo. Animoy tinatatakan sila nito ng kanyang marka nang sa hindi malamang dahilan. Matapos ang mga pangyayaring yon, tumindig ang nilalang sa kanilang harapan na siyang labis na ikinagulat ni Gonzalo. Ang mga punong nakapalibot sa kanilang kinaroroonan ay halos yumuko na nang tuluyang ipakita ng engkanto ang kanyang pambihirang tindig. Paglalarawan ni Gonzalo sa engkanto, 2 beses na mas malaki ito sa isang ordinaryong puno. Gawa rin ang balat nito sa kahoy at merong mga berdeng linya ang bumabalot sa kaanyuan nito. Kulay berde ang mga mata nito at maging ang bibig nito. Hindi bumubuka ang bunganga nito at para bang isipan lamang ang ginagamit nito sa pakikipag-usap sa ibang nilalang. Meron itong buhok na gawa sa lumot at may mga sungay itong hindi gaanong kahabaan. Meron itong malaking ilong na halos maihahalin tulad mo na sa isang ilong ng kalabaw. May mga matatalas at mahahaba itong mga daliri na animoy ugat kung iyong sisipatin. Ang paa naman ng engkanto ay nakalubog sa lupa na siyang labis na ipinagtataka ni Gonzalo. Paano naman kasi makakalakad ang nilalang na yon kung nakabaon sa lupa ang mga paa nito? Ilang minuto pa ang lumipas. Nakakarinig naman sila Gonzalo ng mga tinig sa kanilang isipan. Dahil sa mga tinig na yon, agara namang lumapit si Pio Carpio kay Gonzalo. Iho, nagtatanong na ang nilalang kung ano ba ang pakay mo. Siguro naramdaman itong ikaw ang may kailangan sa kanya at hindi ako. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, sumagot naman ito kay Pio Carpio ng, Paano ko naman makakausap ang nilalang na yan, Tiyo? Hindi ko nga alam kung anong gamit itong lengguwahe. Huwag mo nang intindihin ang lengguwaheng gamit nito. Kausapin mo siya sa iyong isipan, gamit ang lengguwaheng alam mo. Alam mo kasi, iho, matatalino ang mga engkanto. Kaya nitong makaintindi ng iba't ibang lengguwahe, lalong-lalo na kapag ito ang gamit ng mga ordinaryong nilalang, kagaya ng tao. Dahil sa mga narinig ni Gonzalo, pinili niyang kausapin ang nilalang na yon sa pamamagitan ng kanyang isipan. Ang unang tinanong ni Gonzalo sa nilalang ay kung ano ang kinakailangan niyang gawin upang ibigay ng engkanto ang maskarang kanyang hinahangad. Matapos niya itong tanungin, naghintay si Gonzalo ng ilang minuto upang pakinggan ang magiging sagot nito. Habang naghihintay noon sila Gonzalo, pansin nila ang mabagal na paggalaw ng engkanto. Ilang minuto lang ang lumipas, biglang nakarinig si Gonzalo ng tinig na nagsasabi ng, At ano ang gagawin ng demonyong kagaya mo sa maskarang inaalagaan ko? Kung nais mo itong mapasakamay, kailangan mong patunayang mas malakas ka ng di hamak sa aking kakayahan. Ang kabiguan ng iyong kapangasan ang magiging hudyat ng iyong kamatayan. Gulat na gulat noon si Gonzalo nang marinig niya ang tinig ng engkanto. Parang 2 anghel ang boses nito na naririnig niyang sabay na nagsasalita. Matapos nitong makapagwika, kasabay nito ang paghampas kay Gonzalo ng kanyang malaking kamay. Agaran din naman ang ginawang pag-ilag ni Gonzalo nang masipat niya ang pag-ataking ginawa nito. Si Pio Carpio naman noong mga oras na yon, piniling magmasid na lamang sa paligid. Hindi kasi siya pwedeng makialam sa duelo, gawa ng maaaring yon ang panghawakan ng engkanto upang tumakas.
At kapag tumakas ang engkanto, magiging mailap na ito kay Gonzalo at kay Pio Carpio. Hindi na nila ito muli pang makikita, maging ang mutsyang tinataglay nito. Sa pag-iwas ni Gonzalo sa unang pag-atake ng engkanto, bigla siyang nasorpresa sa mga sumunod na pag-atakeng pinakawalan nito. Hindi lubos sukat akalain ni Gonzalo na ang engkantong kanyang kaharap ay halos triple ang bilis nito sa kanyang unang kaanyuan. Pagtama ng napakalaking kamay nito sa katawan ni Gonzalo, tumilapon siya sa kakahuyan na halos kumawala ang kanyang wisyo dahil sa lakas ng puwersang pinakawalan nito. Halos hindi pa agad nagawang makabangon ni Gonzalo, pero pinilit niya ang kanyang sarili, gawa ng nasipat niya ang engkantong tumalon sa kinaroroonan nito. Alam niyang aatake yun sa kanya, kaya agaran din naman itong iniwasan ni Gonzalo. Dahil sa alam niyang nanganganib ang kanyang buhay, pinili niyang magpalit ng kaanyuan upang malabanan ito. Habang naglalakad si Gonzalo, panay ang pagsambit niya ng kanyang mga engkantasyon habang naglalagay siya ng langis sa kanyang katawan. Segundo lang ang pagitan nang tubuan ng pakpak si Gonzalo at biglang magbago ng tuluyan ang kaanyuan nito. Kasabay ng pagbago ng anyo ni Gonzalo ay ang pagsugod naman ito sa engkanto. Halos paulanan niya ito ng mga kalmot, pero hindi pa rin natitibag ang balat nito. Ang engkanto naman noong mga oras na yon ay ngumisi lamang sa natatanggap nitong pag-atake mula kay Gonzalo. Sa paglipas ng oras ng kanilang pagbubuno, biglang dumampot ang engkanto sa likuran nito ng isang mahabang latigo. Gawa ang latigong yon sa isang baging na hindi matukoy ni Gonzalo kung anong uri. Sa unang paghampas ng engkantong yon kay Gonzalo, hindi niya magawang makailag sa pag-atake nito. Halos mabahala na noon si Gonzalo nang makita niyang tumagos sa makapal niyang balat ang latigong hawak nito. Yon ang pangalawang beses na nangyari yon kay Gonzalo, kaya labis siyang nababahala para sa kanyang kaligtasan. Sa patuloy na pag-atake ng engkanto gamit-gamit ang kanyang latigo, napilitan ng umatras si Pio Carpio. Parang nagwawala na kasi ang engkantong yon dahil sa wala na itong pakialam sa kung sino man ang kanyang matamaan sa kakahuyan. Animoy pilit na nitong tinatapos ang laban nila ni Gonzalo nang sa hindi malamang dahilan. Sa paglipas pa ng minuto, nasanay na ang katawan ni Gonzalong iwasan ang lahat ng pag-atake ng engkanto. Dahil sa talas ng kanyang pakiramdam, kaya nagagawa niya ang lahat ng iyon nang walang kahirap-hirap. Nang makahanap si Gonzalo ng tiyempo, pinili niyang atakihin ang likuran nito. Paglapit ni Gonzalo sa likod ng engkanto, walang pagdadalawang isip niya itong pinaulana ng pag-atake. Kitang-kita noon ni Gonzalo ang pagtapyas ng balat nito. Pero ang ipinagtataka lamang niya, hindi ito nakakaramdam ng kahit na anong sakit. Dahil sa ginawa noon ni Gonzalo, halos hindi na mapigilan ang pagwawala ng engkanto. Si Pio Carpio naman noong mga oras na yon, nananatiling nagmamasid at nakabantay. Sa patuloy na pakikipaglaban ni Gonzalo, kitang-kita ni Pio Carpio ang pag-agos ng kanyang dugo sa ulo dahil sa mga natanggap niyang pag-atake ng engkanto. Halos nanghihina na noon si Gonzalo pero pilit siyang lumalaban para sa kanyang pagnanais na makuha ang mutsyang kanyang inaasam. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang tinamaan si Gonzalo ng rumaragasang latigo ng engkanto. Pagtama nito sa kanyang likod, halos bumaon ang kanyang dibdib at pagmumuka sa lupang kanyang kinalagpakan. Hindi na nagpakita ng awa ang engkanto at patuloy siya nitong pinaghahataw ng latigo. Animoy hindi na siya nito binigyan ng pagkakataong tumayo
upang hindi na niya muling magawang makipaglaban. Sa bawat paghataw ng engkanto ng kanyang hawak na latigo, ay ang pagpupumilit naman ni Gonzalong makatakas sa sitwasyong kanyang kinalalagyan. Pilit siyang gumagapang sa lupa noon, makatakas lamang sa mga kamay ng engkantong kanyang kalaban. Hanggang sa dumating ang pagkakataong wala nang nagawa si Gonzalo, kung hindi ang harapin ang nalalapit na katapusan ng kanyang buhay. Nang makita ito ni Pio Carpio, agad din naman itong nagbigay ng tulong kay Gonzalo. Bigla nitong pinalitaw sa likuran ng engkanto ang gudur na kanyang kaibigan upang pigilan itong gumalaw. Nang matagumpay naman itong maitali ng gudur, dali-dali rin namang lumapit si Pio Carpio sa kinaroroonan ni Gonzalo. Iyo! Iyo! Ayos ka lang ba? Naku, tumayo ka! Wika ni Pio Carpio. Si Gonzalo noon, halos hindi na marinig ang sinasabi ni Pio Carpio dahil bugbog na ang katawan niya. Ang ginawa pala noon ni Pio Carpio, naghintay ng tamang pagkakataon upang maisagawa niya ang kanyang panghuli sa engkanto. Nais niyang dumating ang puntong mabawasan ang lakas nito upang hindi yon makalaban sa kaibigan niyang tikbalang. Dahil sa nagawa ni Gonzalong pilitin ang engkantong ibuhos ang lakas nito sa laban, kaya nagawa siyang tulungan ni Pio Carpio. Pagtayo noon ni Gonzalo, tinungo niya ang kinaroroonan ng engkanto upang kunin ang maskarang kanyang ninanais. Alam niyang mabibigyan siya nito ng labis na kapangyarihan kung magagawa niya itong kunin sa gabay ng kalikasan. Sa paglapit ni Gonzalo sa engkanto, pilit niyang tinanggal ang maskara ng engkanto sa pagmumukha nito. Wala namang nagawa noon ang engkanto kung hindi ang umungol lamang sa ginagawa ni Gonzalo. Hindi niya kasi kayang makawala sa gudur dahil sa lakas nitong taglay. Habang kinukuha ni Gonzalo ang maskarang yon, patuloy naman sa pag-usal si Pio Carpio. Okay! Grabe ang angas, no? Walang episode na hindi ako naangasan dito. Isipin nyo naman, magkakaroon pa si Gonzalo ng mutya sa kanan, pero nasa panig siya ng kaliwa. So, teka muna, paano nangyari yun? Kaya abangan na lang natin. Meron pa tayong episode 26. Pahintay na lang. Salamat.